Sige lang kayo. Amo na ito ayaw ni Pedring. Nalaang namin na itong kumikita bang? Siya? Nung uli ka ni Bayana eh? Usan siya sa pikno sa Bagyo? Oh, di ay? Bueno. Oh, Hindi nga namin magdugay. O sige bay. Bato na namin. Aros pagpatanong mas kapitan. Oh. Ayaw maglano na. Kinala ko nga po pa alam rito. Okay bay. Ayaw pa hinauton. Sige bay. Sige bay. Sige. Mula ka na ko ha? Bato mo Pedring. Ikaw lang namin. Ha? Kun. Kisa ganito yung pangan? Edna ang tawag na ako sa akong mga kaila. Edwin naman ka sa tinuod ng pangan. Sigundino labras at ang tinuod ko pangan. Sapitan kong dino.